lang naman ang katapat niyan eh. Okay, nanay. Di ba? Nilinis lang kita sa spiritual, ha? Iyak kasi kayo ng iyak eh. Alam ko nasasaktan kayo sa papel. Naunawaan ko. Pero kailangan natin parusahan yung demonyo para mapahinto siya. Hindi ka naingkanto. Walang kapre. Walang duwende. Nakataghana ito. Puputulin natin si Satanas. Putulan natin ang mga kamay. Di ba nakakalakad na kayo? Di ba hindi naman siya nakakalakad ng nakakatayo ng ganyan, di ba tay? Hindi siya nakakatayo. Linis spiritual pa lang yan ay. Isipin mo yan. Naiintindihan ko kanina, talagang mainit. Mainit ba yung papel? Masakit? Sobrang sakit? Eh, ba't kayo pumipilipit? Eh, di masakit. Pinalo tuloy kayo ng asawa niyo. Hindi daw masakit, pero pumipilipit siya sa sakit. Oo, di ba? Salamat kay Kristo. Pwede naman kayo bumalik, ha? Saka na lang natin i-balance. Madali na lang yan i-balance pag na-steam na siya tayo. Tatapusin muna natin yung mahal na araw. Babalik kayo niyan. Tanungin mo kaya po Sinda kung magsisimula kayo ng 20 hanggang katapusan ng April. Ipagpatuloy nyo lang yung panainom ng tubig at panalangin. Importante na therapy na natin yan. Ikaw kasi nagsabi, paulit-ulit ka sa hospital, sa therapy, hindi nawawala. Hindi lang Siyam na therapy, pero hindi siya mapalakad. Makakalakad din siya, pero hindi makatayo. Hindi makatayo. Pero ngayon, nakakatayo ka na. Wala ka pang tungkod dyan, nakalimutan nyo pa yung tungkod nyo, di ba? Kung lalong may tungkod dyan, mas mabilis. Pero hindi kita pinupwersa maglakad, ha? Pagkatapos, everyday kayo maglalakad. Pagkatapos mag-steam, kinabukasan maglakad ka agad. 3 minutes hanggang 5 minutes. Alalayan mo muna ng tungkod. Huwag ka umaga lang. Huwag mo muna pwersahin. Huwag ka maglalakad ng hapon. Tuwing everyday lang. Tapos pahinga mo yung katawan ng maghapon ng Diyos. Saka na kayo mag-chismis pagka malakas na. Hindi, ang ibig ko sabihin, biro ko lang naman yun. Saka na kayo maglakad, makipagkwentuhan sa kayo. Karapatan nyo magkwentuhan ay hindi naman tayo pinipigilan ng Panginoong Kristo. Para maging masaya ang puso nyo. Yun, video okay, kumanta kayo, para nare-relax ang isip nyo. Ha? Kasi yung sakit na ganyan, gawa na to ni Satanas. Huwag nyo na iniisip na elemento kayo. Wala na eh. Wala talaga ako napisa, wala akong makita, wala akong maramdaman. Wala. Importante. Ha? Antayin nyo lang ha. Salamat po sa inyong lahat. Antayin mo lang. Isulat yung sasabihin ko ha. Kukuha lang ang papel. Taga saan ba kayo? Taga Rizal kayo? Tingnan nyo, tsaga-tsaga ng driver nyo. Bilib nga ako sa kanya. Pinag-drive nyo siya, di ba? Tricycle lang. Yung ibang tao, yung ganyan, tamad na mag-tricycle. Wala nang pagod na sa buhay, di ba? Ilang taon na kayo kaya nagta-tricycle na ganyan? 9 years na? Kita mo? Isipin nyo siya. Driver nyo siya. Naranasan ko rin mag-tricycle, mga 3 years. Nagdi-deliver siya ng mga... pero may pamilya na kayo, may asawa kayo. Dapat gawin mo siyang inspirasyon. Binigyan ka na ng pagkakataon ng Diyos. Hindi na natin pinatagal kasi hindi mo kaya. May pwede naman bumalik. Pag natapos ka mag-steam, pwede na kitang i-balance. I-straight yung mga paa niya. Makakalakad siya mas mabilis kaysa dati. Binibiro ko nga siya kasi daw siya ng paa. Sabi ko, mag-wielding ako ng paa. Hindi, umiikli talaga ang paa ng stroke. Huwag ka mag-alala. Susunod, pagbalik mo, ha-attacking ko yan. Simula doon sa may singit mo, hanggang dyan sa may tuhod mo, hanggang doon sa paa mo. Okay, ha? Salamat. Mamaya, saglit lang kaya. Okay.